Idinaos po ang final coordination meeting ng mga frontline responders para po sa Grand Centennial Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag noong araw po ng Wednesday, kahapon po yan, Abril 14. Sa mismong Manaoag, Pangasinan, iprinisenta po ng Office of the Civil Defense Region 1, MDRRMO, Pangasinan Police Provincial Office at lokal na pulisyang mga security plan para sa inaasahang pagdagsa ng mga deboto at bisita at pati na rin ng mga VIPs. Kasama rito ang operational arrangements para sa traffic management, waste management, medical response, parking at overall security. Inilatag din ang main medical team sa Manaoag Sports Complex na magsisilbi ring evacuation center para sa mga emergencies. Kinompleto din ang deployment scheme para sa mga rescue vehicles, ambulance, pati na rin ang patient transport units, fire trucks at police mobile units na ilalagay sa mga itinakdang strategic areas. Nakibahagi sa naturang final meeting ang mga volunteer responders at medical teams mula sa mga kalapit na LGU na magtatakda ng security and medical personnel mula Abril 20 hanggang 23. IFM News. IFM News. IFM News.